Narito ang pinakahuling balita ngayong araw. Sa ating pangutahing balita, isiniwalat ni Congressman Rodante Marco Leta ang mga kapalpakan sa loob ng Malacanã na nagdulot ng matinding kaguluhan sa loob ng palasyo. Ayon kay Marco Leta, maraming mga pagkukunang at hindi tamang pamamahalang na sa loob ng administrasyon. Ibinunyag niya na may mga proyekto at programa na hindi na ayon ng mahayos at may ilang opisyal na hindi tumutupad sa kanilang mga tungkulin dahil dito nagkaroon ng kalituhan at tensyon sa pagitan ng mga opisyal na nagpapalala sa sitwasyon sa Malaganyang. Sa ngayon patuloy na iniimbisigahan ng mga ligasyon na ito na nanawagan si Marco na ng masusing pagsisiyasat upang matukoy ang mga responsabling opisyal at maituwid ang mga pagkakamali. Aabangan natin ang mga susunod na kaganapan at titignan kung paano tutugo ng palasyo sa mga paratang na ito. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at ihit notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga suyap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Ito na mga kasi si Inday. Oy, eh, palangga natin kasi yan eh. Si ang kasi ano eh, <laughs> mga one-liner niyang tirada, talagang umiikot ang tumbong ng mga Jutang Genemes. So anyway, bago natin na uh, himayin itong mga eksena ni Marcos Jr., eh ngayon nga yung mga epal na uh, kongresista, eh, ginagawan naman nila ng issue na bakit, you know, bakit si Inday Sara ay hindi pupunta, dadadadada, da, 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 eh gusto nga nilang matanggal, gusto nga nilang mag-resign. Ayan, tinupad na ang kanilang hiling uh, na nagresign na si Inday sa DepEd ay sa yeah, Department of Education. nagresign na tapos ngayon gusto nila ngayon eh, ay naman. Eh saan naman ba kami lulugar? Saan naman ba uh, lulugar si ano si Inday? <laughs> But ganun pa man mga kababayan, let's talk about the state of the nation address or the state of nothing achieved or the state of uh, addictos, sabi ni Benz yan. ba? Diba? Ang daming pwedeng meaning yan state of uh, nuknukan uh, state of nuktu nuknukan nuknukan adictus pa rin <laughs> 'di ba pwede rin so uh, alam niyo naman 'di ba ito ay ginaganap kada taon na kung saan ay puro kasi ang sinasabi ng presidente so ito ay ginaganap ng bawat presidente ng bawat bansa actually Uh, ah, kahit dito sa Amerika, di ba, State of the Union address naman yung sa uh, amin dito. Pero ito dapat ay magbidabidahan ng presidente na kung saan, kung ano ba yung mga na-achieve niya. Mag, kaya nga, sona ng bayan, di ba? Kami, mag, magkakaroon kami ng sona ng bayan. Ako, kasama aking mga friends, so di ba? Report ito sa bayan kung ano na ba yung status ng bansa natin, mga palangga. Di ba? Nakalagay doon sa kanyang mga sona na yung mga na, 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 na natupad niya, let's say yung build, build, well, kay Pangulong Duterte, yung build better, more na sinasabi niya, oh, dapat i-report i, i niya sa taong bayan kung ano nga yung mga nagawa niya at ano pa yung mga agenda ni Bangag Jr. Pero ang nangyayari dyan, di ba? Ang nangyayari, ano yung report niya sa atin? Di ba? Ulitin natin, yung isang milyong pabahay na pangako niya, 'Di ba? Wala pang naitatayo. 'Di ba? 100 ang ang kaya lang daw nila is 140,000 pero wala pang naitatayo, 'di ba? Recently, yung sabi ni Tokozar. Oh, Tuko Zar. Oh, yung sa Department of Housing. So ano report niya? Ano agenda niya? Kaya talaga dapat bilang na araw nito mga hitad. Ano pa? Yung 20 nga bugas. 20 pesos nga bugas. Diba? Wala naman nag-20 pesos nga bugas. 'Di ba? Yung mukha nila nagmukhang bugas, I mean, yun, no? Know, mga pulgas. <laughs> anyway, mga kababayan, ano ang i-report ni Bangang Junior? Remember last year, ang sabi niya, bilang na ang araw ng mga hoarders. Pag isang taon na. Bilang na ang araw ng mga smugglers. Isang taon na. Pero nandyan pa rin si Michael Ma kasi kasabwat nila. Okay? Yan ang kanyang report sa inyo. Kaya walang kwentang report. Kaya sa amin na lang kayo, uh, sa akin o sa iba pang mga magsusona ng bayan, manuod sa uh, araw ng Sona o saan sasabayan natin ang Jutang Genemes. ba diba? Ano yung ano yung sasabihin niya? Wala, puro kasi ng alingan. Nasabi niya yung gasos niya sa travel niya. Nasabi niya yung lapang na, ginasos nila dyan o gagasosin pa lang for 20 million pesos. O ano yung sasabi niya sa inyo? Di ba? Anong sasabi niya sa mga kapwa niya kawatan? Kasi kawatan ng mga kongresista at senador na kayo ay ibabala sa bang-bang-bang sa China? O yan yung kanyang mga posibleng sasabihin mga hindi hindi posible dapat 'yun ang i-report niya sa bayan na siya ay travel there, travel here, laklak -lak there, laklak -lak here, sing there, sing here. So 'yan yung uh, report niya sa bayan kasi anong anong ipinatayo niya? Na ipatayo ba siyang ano uh, infrastructure na very uh, visible sa inyo? Kung hindi sabagay niya tumatay yung Jototoy ng jo tanjeninas eh, structure pa kaya building pa kaya ipapatayo ng you know nang you know important na yan di ba ibig sabihin impotent sa lahat ng bagay hindi kayang patayuin si junior pati yung mga structure hindi nila kayang patayuin kung ang sarili <laughs> para gusto niya mapunta do kay junior ano but anyway Bangal junior kasi nga something wrong sa kaniyang jutak so yan ang Uh, dapat ninyong pakatandaan na ano ba ang mangyayari ngayong Sona? Bilang na ba ang araw niya? Okay. Ngayon, mga palanda, i-connect natin yung ulap uh, ulat ni General Macanas na nagkaroon ng command conference last July 4 dyan sa AFP kung saan ang mga tataas na general at mataas na uh, high-ranking official daw na nakikipag, sa ating mataas na hinar, mga na general at biglang nag-walk out kasi for what? Hindi nagustuhan yung mga kabangagan. ba diba? Ang asabi, according to uh, uh, General Macanas, sa kanyang report na nagbabiral na ngayon dyan, ay uh, may tumawag sa kanyang book o kay kapwa niya general o kapwa niya sundalo na o mo na ba na may ganitong general na nag-walk out noong July 4 dahil sa hindi nagustuhan yung tabas ng dila o tabas ng kabangagan nitong high-ranking official. So, uh, ang nakikita ko dyan, baka si ano yan eh, uh, isang kaibigan ni Marcos Jr. na ano, dumudugo na yung ilong sa kasisingot ng pulburon. Pero mga kababayan, balikan natin yung ulat ko sa inyo. Actually, kung naalala ninyo noong uh, December 28, okay? Di ba naalala ko, nag, may, nag ng meeting o ng conference si Bangag Jr. last year, 'di ba? Pinapunta yung mga matataas na general dahil nagpatawag ng command conference si Bangag Jr. Kung natatandaan ninyo ang mga vlog natin, hindi hinarap ni Bangag Jr. yung mga matataas na general. Okay? Sa halip, mga kababayan, ang humarap doon ay si Lagdameo. At ni isang toldok, ni isang speech ni Bangag Jr. wala. Okay? Noon pa lang, Galit na galit na ang ating mga men and women in uniform. Lalo na itong mga matatas na general na ito na binababoy, binabastos ng bangag na gobyernong ito. 'Di ba? Naririnig nila tayo, naririnig nila nga nga, bells ko, naririnig nila, nababasa nila ang comment uh, comment ko. 'Di ba? Naalala ninyo na may binatukan si Lisa Tanas. Okay? Na high ranking official din. 'Di ba? Sinabi ko 'yan sa inyo. O may binatukan, sinasapak na niya si Marcos Jr. Eh. So ano pa nga ba ang e-expect mo mga palangga? So anyway, so nung time na yon nung December 28 na pinapunta ni Bangag Jr. ang mga high-ranking officials or mga generals, mga kababayan, binigyan niya ng sobre, suhol or bribe o pamasko. ba diba? So actually, even yung mga high-ranking na generals na yon mga palangga ay na, na ano sila na lungkot sila or na um, yeah na lungkot sila o na dismaya sila sa ipinakita ni Bangag Junior na nagpatawag siya ng command conference noong December 28 tapos wala namang pulang conference sa halip inabutan sila ng sobre na sinasabi ng ating mga kuma, uh, mga general na nakakababa ng pagkatao yung, gina, yung ginawa sa kanila. Although wala silang magawa during the time, dahil nga syempre, sila ay uh, you know mga general na sumusunod sa kanilang commander bangag di diba? yung commander in chief bangag nila so during that time nanduduna yung feeling ng ating mga general na nakikita na nag trip lang itong si yung si Kuting na hindi talaga sila hinarap imagine niyo mga palangga ayo mga palangga ako mga Bruce kong Bruce ko ano mga PMA year we respect you to those people to those generals to those mga palangga na talagang nagmamahal sa bayan. O, anong ginawa sa inyo? Binastos kayo? Sinuhulan kayo? Binribe even yung mga uh, chosen ones during that time? Kung naalala niyo yung vlog na yun, na, you know, nagkapanalig ni Bangag, eh nadismaya sa ginagawa na Bangag at nilagdami yon na hindi man lang nagpakita sa kanila na ang in-expect nitong mga general na ito, pag-uusapan yung mga national security, 'di ba? Mga ganun dahil mainit na yung issue ng ano eh, ng China at ng uh, also ng charter chains o ano pa national security ng smuggling. O 'di ba? Yung uh, pag, paglaganap ng smuggling. So yun mga inexpect siguro nilang pag-uusapan ng mga general na ito pero sa halip ay binigyan ng generous allowance o cash gift during that time, December 28 yun, ah, uh, ni-review ko ang ating mga notes, mga palangga. So doon pa lang binababoy na talaga ni Bangag Junior kaya dapat talaga bilang na ang araw ni bilang na ang araw nitong nagba na to. Mm. Kaya kayo mga palangga ko mga AFP, gusto niyo pa bang buhatin ko kayo at beso-beso ko kayo para kayo ay uh, <laughs> mag-speak up, <laughs> 'di ba? Nakikita niyo kung paano kayo binubusabos. 'Di ba? Kung paano kayo binababoy. Sayang naman mga Australian niyo dito, oh, mga dudong. Mga Estre Estrella ni Joe, kayo na bigyan ko. Bigyan niyo kayo ng Estrella si Lisa, 'yun ang Estrella. Pag ginanon mo ang ano, yung julo ng mga hitad, iikot yung kanilang ulo at magkakaroon ng makakita sila ng Estrella. Gusto ko 'yan sila bigyan niyo ng Estrella, yung mga bangon na 'yon. 'Di ba? So sayang po mga palangga kong mga men and women in uniform. na you are fighting for the people, for the truth, for your country, pero binabastos lang po kayo ng isang adictus benedictus. Nasaan na yung uh, inyong mga, uh, what is your motto? Courage, integrity, loyalty. Nasaan po yung courage na yan, yung katapangan na yan para you know, pitikin niyo yan si Bangag o kaya hilain niyo yung paa. <laughs> ba diba? Nasaan yung integrity na yan? Kung mismo ang iyong Commander Dibangag, Commander Dibangag at First Lady Dibartek, o, oh, ha? Ay, binababoy kayo. Nasaan? Wala kayong integridad. At where is your loyalty, mga palangging? You, PNP, A A AFP, na mga palangga ko, where is your loyalty? For the Bangag, for the Bartek, or for us? For the Filipino people? Yan ang isipin ninyo. Last year pa, the moment pa lang, pagupo pa lang ni Bangag at the fact na, like, ISAF, di ba? I hope si General uh, uh, Chofilo magsalita na, no? Dahil for sure maraming alam yan. O, oh yung pakikipagsabuatan po ni Lisa Tanas. Okay? Sa pangingidnap sa mga kabataan sa Turkey, minor de edad, at pakipagsabuatan kay Teddy Boy Loxin sa kanyang asawa, sa DFA, sa, uh, uh, sa iba pa, sa Department of Justice, at sa may pang uh, ahensya ng gobyerno para ikasakatuparan itong kidnapping ni Lisa. So dyan pa lang, nasaan ang loyalty niyo mga palangga? Kung ang loyalty niyo para sa mga balag o sa mga bata o sa mga future generation? ay binigyan ng ibig sabihin ng motto. Di ba? Loyalty nyo saan? Not for the bangag. Loyalty nyo for the flag. Di ba? Ang integridad ninyo ay hindi para lang sa what? Para sa mga smuggler, kidnapper, ganyan? No, that's for the Filipino people. Inabutan tayo ng sobre para kayong mga timawa, para kayong mga napakababang uri yung dating sa inyo na ang taas-taas po ng pinag-aralan ninyo tapos bibigyan lang kayo ng bribe na ganyan, unless na lang if you like it, di ba? And that's taxpayer's money. Masarap kumain, masarap matulog, na kapag ikaw ay tunay na lumalaban sa taong bayan, para sa taong bayan, na, pinag, na, na, na bilang isang general, bilang isang sundalo, ay talagang sum, umano ka sa, sumusumpa ka sa Diyos, sa flag, sa bayan mo na ipagtatanggol mo ang taong bayan. O oh, pero bakit ngayon? Anong ginagawa niyo palangga? O naulit na naman, and now this July 4 uh, incident na sinasabi na uh, nag-walk out. Okay, ito matataas na general at nagsabi, permission to leave, sir. Tapos sunura na yung abang mga general. So saan tayo tutungo mga palangga? Saan tutungo ang ating bansa kung ang nagpapatakbo sa inyo ay nagva? Kaya dapat talaga mga kababayan, bilang na ang araw ng mga yan. Bilangin mo na ang araw ni Marcos Jr dahil wala na siyang pwedeng gawin diyan kundi ubusin ng ubusin ng pera ninyo. Papunta balik-balik na, na tayo sa loto, 'di ba? Pabalik-balik tayo sa mga isyu na 'yan. Okay? Ano pa? Ano pa ang uh, kailangan ninyong malaman para hindi kayo magano uh, para kayo ay kumilos. 'Di ba? 'Di ba si, si Lisa Tanas ay uh, mahilig naman sa, sa mga taga-Romanian na pag gusto niyang isang tawag niya lang sa Romanian, you know, eh, pwede ka nang magorgor. Eh, di gawin nyo yung ginawa ng mga Romanian kay Nikola uh, Nic Nicola Sausse Sausseko? how would you pronounce that? Diba? Saushek or Saushek. Nicola di diba? Romanian communist politician na kusaan ay kinapture yan ng mga general dahil sa kanilang involvement during that time, back in 1960-65, uh, kinapture sila ng mga general dahil sa sobrang pangawat pangawat, suppression, oppression, corrupt, lahat ng pangawat na ginawa nila doon sa Romania. Since ah, mahilig si Lisa at mukhang, mukhang idol niya ang mga Romanian, ah, bakit hindi nyo gawin yan? Okay? Bakit hindi nyo gawin na damputin yan? Although we have like, we are in the, ano, uh, we're in, we're in a democratic country. Asa ang demokrasya? Mga general ko, nasaan ang demokrasya? Kung ako sa inyo, Well, <laughs> Di ba? Eh, Romanian style nyo na yan. Mm. Mm. Di ba? i, -i, -i nyo na yan. So, kailangan ninyong what? Kailangan ninyong, uh, alam nyo, ano kasi sobra ng ginagawa nito, di ba? Sobra ng ginagawa ng gobyerno. Wala silang, wala silang respeto. Di ba? Nasa demokrasya nga tayo. Pero may demokrasya ba ang taong bayan sa ginagawa ng corruption, smuggling, kidnapping, 'di ba? Mataas ang inflation rate, mataas ang kaso ng uh, human rights abuse. Remember itong si, si Castro at saka si Franz Castro. At si Senator na dapat wala na 'yan sa Congress. Sila pala ang tunay na mga child abusers. Taliwas doon sa binibintang nila at gusto nilang tugisin itong si Pastor Kiboloy. Sino ngayon ang napatunayan ng musgado na nandudukot ng mga kabataan? E di itong mga makakaliwang grupo. Pero anong ginagawa ni Romualdez? Anong ginagawa ni Marcos Jr.? Dapat siya mismo manawagan na yung, yung si Franz Castro ay walang puwang dyan sa Congress dahil siya ay convicted na nandukot ng mga kabataan. Well, the same pattern with Lisa Tanas. ba? Diba? So yan yung mga issue noon Ah, uh, doon kay Chow shek na 'yon. So 'yan ang gayahin dapat ng mga Pilipino na mm, you know what I mean? Napakadali lang diyan kapag mayroon ng Power nagsama-sama na ang inyong mga Power Ranger. Okay? Mm. to capture these people. Kung gusto niyo pang ilead sa ating bayan. Kasi okay, so we have democratic ano no, government, democratic country. Ek, ek, ano ba ang way para bilangin ang oras ni Kuting. Impeachment. How can you win sa impeachment? Kung kasabot niya lahat ang pinsan niya. Di ba? Hindi tayo mananalo dyan. The only thing is, kung may kahiyan siya, si Bangag, which is wala, eh mag-resign siya. Yan ang pinakamabilis. Pero kung ayaw magresign, wala tayong laban sa impeachment. Di ba? Para mabilang ng araw niya ay people's power. Power ng lahat ng sektor ng ng uh, ng Pilipinas. And also, pwede rin polvoronic power. Ano yung polvoronic power? Sabi ko nga, you'll never know, baka magkaroon ng premier night. So, I'm not sure yet, but you'll never know. Okay? So, gusto nyo pa kasing antayin eh. Diba? Gusto nyo pang antayin na ganun. Kayong mga men and women in uniform, kulang pa po ba ang mga ginagawa sa inyo? Pero okay lang din. Sige, kung gusto nyo antayin, eh baka mag-showing sa araw ng sona niya. Ano gagawin nyo ngayon? Oh, di ba? For sure, pag lumabas yan, sasabihin na naman nila AI, AI, di ba? Ngayon pa lang pinaprograma na yung utak ninyo. AI, katulad nung uh, pre-op, tsaka authority to op na nilabas ko na pinatutuhanan ni agent ng bayan, Morales, di ba? So if I were you, mga palangga, eh you have to speak up. Get out from your uh, home at magsalita talaga kayo ng, excuse me, magsalita kayo ng mga sintemyento ninyo. Dahil wala na mga kababayan. ba? Diba? Kailangan yan ay hulihin ninyong mga bangag na yan. Kayo ang humuli. ba? Diba? Pa Ani isip ko na lang Iniisip ko na lang. Sabi ko bakit kaya sinabi ni Inday yung designated survivor? O baka naman ito mga military nag-walk out, itatrangkahan na lang kayo Diyan sa uh, Congress. Okay? Pwede rin kayong trangkahan. Ikandado na kayong lahat. ba? Diba? Hindi na kayo makalabas. Tignan ko lang. <laughs> Possible din yon, 'di ba? So I think ano sa tingin niyo? Ano ang ano niyo? Ano ang inyong advice, mga hitad? Ano ang gusto niyo gawin sa mga uh, na ito na karumal-dumal ang ginagawa sa inyong lahat? Ba? Hmm. Ngayon ang sinasabi ko sa inyo eh. Di ba? So, itong gobyernong ito suportado ang, ang uh, kaguluhan. Suportado ang pagbang sa atin. Naalala niyo sinabi mismo ng kanyang kapatid na mayroong 25 na target ang uh, China, 25 target locations para magpa-boom, -boom, boom, So eto nilalagay tayo sa kapahamakan. I think ito yung mga, baka ito yung mga pinag-uusapan doon during the command conference na hindi sila nag-agree ng uh, both parties, yung mga bangag at ating mga magigiting na mga general dahil isasalang kayo nga sa mga bang-bang-bang mga palangga. So wala na pong kredibilidad ang gobyernong ito. Okay? Dahil nga lahat ng kajutahan ay nasa kanila. Nakikita nyo naman. Even our opinion. Yung ating mga, mga freedom to protest. Anong ginagawa? Hinaharangan ng mga truck. Tapos, ang mga drama ni Marcos Jr., eh, you know, Uh, ano ba yung message sa kay ano kay uh, Trump. Ano'ng sinabi niya dito? Hanapin ko yun. Nag-message yung Bangag. Mm. Recently, ano sabi ni Bangag? Sabi ni Bangag, Is "It with great relief that we received the news that former President Donald Trump is fine and we and well after the attempt to assassinate him, our thoughts and prayers are with him and his family." BS. Sabi ni sabi ni Bangag. Together with all democracy loving peoples around the world we condemn all forms of political violence. Really, yung ginagawa mo kay Pastor Kiboloy, ang ginagawa niyo kay kay, kay uh, sino ito? Kay uh, Kong Teves, ang ginagawa niyo sa amin, ang ginagawa niyo sa Maisog, pagarant ng truck. Hindi ba yan political violence? Papunta na kayo doon. Yung ginawa niyo sa KJC na may nagbuwis ng buhay, may mga nasaktan, hindi ba yung political violence bangag? Pitikin ko yung itlog mong pototoy mo, hindi tumatayo eh. Diba? <laughs> kaya, kaya, di ba? kaya hindi ka makapagpatayo ng, structure ng structure. Di ba? Ng mga buildings na sinasabi mo. Hindi ka mapagpatayo dahil you know, yung jutak mo eh puro violence. Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas!